No person shall be imprisoned for non-payment of debt. Hindi ka makukulong kung hindi ka nagbayad ng utang. You're only subject to civil penalties. You're only subject to civil interest. Ibig sabihin, kung hindi ka nagbayad ng utang, baka may bayad, magbayad ka ng penalties. For example, 5% per month, 2% per month. Penalties, interest, 1% per month. SMNI, totoong boses ng bayan. Medyo matindi ang ating paksa ngayon. Kuya Mark, laruto ng ating mga kababayan. Yes, very fa favorite yan. Kasi uh, number one, favorite. Alam mo yung paborito ng mga kababayan po natin? Oh. Kung hindi kumain, umutang. <laughs> <laughs> o yun Correct. yan, ha? Correct. Kung hindi ka magaling kumain o, ma o mahilig kumain, mahilig kang umutang. That's why, kailangan natin explain ano ba yung batas sa utang? Hmm. Ba'y nakukulong ba sa utang? Ano ba talaga yung utang? Ano bang kailangan bago ka umutang? Ang utang, ibig sabihin, obligation. Mm. Ibig sabihin, may nagbibigay sa iyo ng, ng pabor, dapat bayaran mo rin yung pabor na yan. Yun ang utang. Hindi yan utang na one way lang. Pag, kasi iba yung utang, iba yung tinatawag na donation. Yan. Kailangan explain natin yan. Kasi yung donation, bigyan ka na certain amount. For example, 1,000, 2,000, donation. Pagkatapos, tapos na. Thank you. Yun na, donation. Patag utang pinag-usapan, nagbibigay ka na isang libo, dalawang libo, 50,000 pesos, dapat mo bayaran yan. Kasi utang yan, hindi yan bigay. Iba yung bigay, iba yung utang. Kailan explain natin yan kasi may iba dyan na pag umutang, Uh, makakalimutin na pag-obligasyon ang pinag usapan Ang matindi niyan, Kuya Mark, kung nangutang para ipangkain. O, oh, ganun yan. Hindi, <laughs> ang worst, may iba dyan, umutang oh. para ibayan sa ibang utang. Nako, recycled. <laughs> recycled, recycle O, ulit-ulit. Number one na tanong sa ng ating mga kababayan, totoo bang makukulong? Ah, Kuya Mark, kapag halimbawa, eh, si Juan de la Cruz, hindi nagbayad ng utang at may threshold po ba, o certain halaga ng amount, na pag umutang ka ng ganito kalaki, automatic pag di mo nabayaran kulong, at pag umutang ka ng ganito kaliit, Okay lang. Pagbigyan mo na. Ang issue dyan, MJ, isa lang. Oh. May nakukulong ba sa utang? Hmm. May dapat bang idemanda sa utang at dapat ikulong sa utang? Sabi ng batas, kung may utang ka, you're only subject to civil penalties and interest. Hindi ka makukulong sa utang because it's, it's, it is guaranteed in our salingang batas. Sa ating Constitution, nakalagay doon, no person shall be imprisoned for non-payment of debt. Ibig sabihin, hindi ka makukulong sa utang. Bakit pa ganoon? May bakit may nakalagay doon that no person shall be imprisoned for non-payment of debt. That is for humanitarian consideration. That's why this is good news sa mga palautang. Kasi iba dyan, may iba dyan, tinatakot. Sige, i-demanda ka, ipapakulong kita kasi hindi ka nagbayad ng utang. Good news sa mga palautang. Hindi po kayo makukulong kasi nakalagay po sa ating saligang matas. No person shall be imprisoned for non-payment of debt hindi ka makukulong kung hindi ka nagbayad ng utang. You're only subject to civil penalties. You're only subject to civil interest. Ibig sabihin, kung hindi ka nagbayad ng utang, baka may bayad, magbayad ka ng penalties. For example, 5% per month, 2% per month, penalties, interest, 1% per month. Magunod, ganun ang babayaran mo kasi hindi ka nagbayad ng utang. Only civil liabilities. Walang, walang criminal liability kung hindi ka nagbayad ng utang paano kung sa bangko ka umutang? Kahit sa, ba sa bangko? Makukulong ka ba kung mag ka sa bangko? Hindi. You are only subject, subjected to civil penalties and civil interest. Hindi ka makukulong sa, kung hindi ka nagbayad sa, sa, utang kahit sa bangko ba yan, kahit sa mga lending companies man yan, sa credit card man yan, hindi ka makukulong as a general rule sa utang. Oh, kaya mas... Kasi very clear ang ating saligang batas, ha? this one of our constitutional right. No person shall be imprisoned for non-payment of debts. Pero ba't may mga nakukulong pa, Mark? Paano sila na, na sa piitan? Hindi sila nakukulong dahil umutang. Nakukulong sila dahil sa panloloko. Iba ang palautang, iba ang estapador. Iba ang, iba ang estapador, iba ang kawatan. I have to clarify tatlo this. Yun, tatlo yun, ha? Tatlo yun, ha? Tatlong persona yun. Iba yung palautang. Ang palautang, umutang ka, tapos hindi ka nagbayad. Wala utang ka. Iba naman yung estapador. Sinungaling na ng isang tao para kumuha ng pera. Ang tawag doon, estapador. Iba naman yung magnanakaw. Ibig sabihin, habang natulog yung isang tao, ninakaw niya yung, ninakaw niya yung wallet na isang tao dyan. So, yun ang tinatawag na magnanakaw. So, iba ha? Iba ang magnanakaw, iba ang estapador, iba ang palautang. May niloko ko dahil sa pera. Makukulong ba ako kung hindi siya binayaran? O yan yan. So, may niloko ako dahil sa pera. Ibig sabihin, kumuha siya ng kwarta through deceitful means, through fraudulent means. Ibig sabihin, istapa yan. So, makukulong ka. Hindi ka makukulong dahil umutang ka. Makukulong ka dahil istapador ka. Iba yun. Kasi umutang ka, hindi umutang ka dyan in a good way. Ginagawa mo ang ang tinatawag na fraudulent means. Ginagawa mo ang deceitful means. Ibig sabihin, pagsisinungaling, pam pambobola para makautang ka ng, ng, ng pera sa isang tao. Yan, makukulong ka. Hindi dahil umutang ka or palautang ka. Makukulong ka dahil sinungaling ka at estapador ka. Paano ba halimbawa ko yung mark ng, uh, ng uh, mga modus uh, based on your experience sa mga kasong yung hina, eh, uh, hinawakan ng mga estapador para makakulimbat ng pera? Simple lang yan. For example, mag in, uh, dito ka sa akin, MJ, mag-invest tayo dito. Ay, may, may, ano dyan, ha? may 10% per month interest, <laughs> may 20%. Double your money in two months, double your money in one year, mga ganon. Mag-invest tayo dito sa mga magandang mga negosyo, tapos wala palang negosyo, drawing lahat. Wala, wala, walang tinatawag na negosyo. Kung hindi, lahat, salita lang, wala. MJ, bilhin mo itong bahay ko. Tapos, hindi, ka pala, hindi pala ikaw yung may ari ng bahay. Sinungaling ka, kinuha mo lang pera ng isang tao. In that case, istapador ka. Kasi, uh, hindi ka lang, hindi ka umutang in a good way. Kung hindi, nanoloko nanuloko ka ng tao para makakuha ka ng pera or kwarta. In that case, hindi ka lang pala utang. Kung hindi, istapador ka. Alright? Uh, yun kay Mark. So, ibig sabihin, makukulong ka da hindi dahil hindi ka nagbayad ng utang. Makukulong ka dahil nandoloko ka ng tao para makakuha ka ng kwarta ng tao na yan. May nanghiram ng pera sa akin kay Mark. Halimbawa, eh, pwede ba akong maningil ng interest sa perang inutang niya? Yes, pwede ka magkuha ng interest. But sabi ng batas, ha, you can ask, for example, may umutang sa'yo, mm. sin mo plus interest. Yes, pwede provided that my stipulation na may interest. And that stipulation of interest must be in writing. Ibig sabihin, kung walang in writing, walang interest. Pag umutang ka ng isang tao tapos not in writing, walang interest. Kasi very clear ang batas. Yes, pwede kang maningil sa mga taong umutang sa'yo. For example, umutang sa'yo ng 50,000 pesos, singilin mo ng 50,000 pesos. How about the interest na 1% per month, for example? 1% per month or 5% per year? Pwede. Provided that yung interest na pinag-uusapan ninyo, the stipulation about interest must be in writing. It means dapat may document na nakalagay doon na 5% per month, 3% per month interest para para at least pwede ka nang maningil ng interest aside sa principal obligation ng isang debtor. O sa pang interest pala to, ha? eh paano yung 5-6, e eh, walang in writing, verbal lang, naniningil ng interest kada buwan, Kuya Mark? Bawal yun. Kasi very clear batas, ang stipulation with respect to the interest must be in writing. Clear ang batas dyan. Otherwise, kung walang interest na nakalagay doon, uh, kung walang interest, dapat principal obligation lang ang dapat bayaran. Ano ulit? Bawal ang Actually, bawal lang 5-6. Hindi naman yun legal yung mga negosyo 5-6-5-6 na yan. In fact, very clear ang batas. Pag mga utang-utang na yan, kailangan may, may permit yan sa Central Bank if you want to be a lending company. May, may, may special permit yan sa, sa Central Bank. Hindi basta-basta ka -basta magpautang na sobrang laki ang interest. Uh, then second, with respect to rate sa interest, iba yung interest, iba yung tinatawag na rate of interest. Ibig sabihin, pag umutang ka, kailangan, kung gusto kang kumulekta ng interest, dapat in writing. Ang tanong, magkano? Paano kung ang nakalagay sa sulat dyan, may interest, pero wala nakalagay na rate kung magkano ang interest? We will follow the legal rate. Ano yung legal rate? 6% per annum. 6% lang per annum kung walang nakalagay. Pero pag may nakalagay na 12%, or we will follow the retail stipulation na 12%. But uh, kung wala, we will follow the legal interest that is 6% per annum or 6% per year. Naku, marami pa namang 5-6 sa probinsya ko yung Mark. Oh, yan. Okay. Kayo ha, bawal pala yung ginagawa nyo ha, lalo na kung maningil, grabe. Kung oh. nakaka-pressure, parang ganoon. Worst, uh, MJ, ang, na, ang, ang nagpa-5-6, hindi mga Pilipino. <laughs> diba? Ay, <naku. laughs> oh, oh. so, nakamotor, naka nakamotor. Nakamotor wat mahaba mahaba yung kuan dito, oh, balbas. balbas dito, tapos maharas pa ng mga Pilipino. Don't forget yung tapos wala pa mga wala pa mga permit diyan. Bawas lang magtrabaho dito kasi hindi sila mga Pilipino. Oh. Wala silang working permit as a foreigner. Tapos naningil sa na sa laki. Yun ang tinatawag ng mga 5-6 na mga ganyan. Ginaga, uh, they take advantage sa kahirapan ng mga kababayan po natin. Hmm. And wala pang, walang tinatawag na permit to do that business, and that is really illegal. Nako mga kababayan, sa usapan naman Kuya Mark na magpautang ako, hindi naman pinag-uusapan niyang rate ng interest. Magkano nga ba dapat kung singilin sa aking mga pinautang? Sabi ko nga, pag walang, kung, walang, kung may stipulation as to the interest, but walang stipulation kung magkano ang interest, wala nakalagay 6% per year. Kung may nakalagay, we will follow the stipulation. Provided that yung rate na pinag-usapan, Should that be excessive? Oh, should that be excessive? It is so basobra na, for example, double your money in one month. So basobra na, poiding bawasa na The court yan. But kualang stipulation sa rate, we will follow the legal rate, and that is 6% per year.